Hey guys! Welcome back to my channel. I'm Patrick Edward. I'd like to greet everyone Merry Christmas and I hope you enjoyed your Noche Buena last night. At this time, more likely na open nyo na yung mga Christmas gifts nyo. For me, I still have one gift to open and later I'll include it in this video. So for now, the main feature of this video is not about a gift, but a big surprise. It's actually a custom item that I ordered late last week and it arrived yesterday. Ayun, hindi ko talaga ina-expect na darating siya before Christmas kasi ang sabi sa akin, 7 to 10 days daw yung paggawa nitong custom item. So, I'm really thankful to Sir Warren kasi, ayun, surprise talaga siya na before Christmas pala made-deliver na, matatapos na. So, sobrang excited na ako sa pag-unwrap nitong custom item na to. So, what are we waiting for? Let's go! Okay guys, ito na siya. Okay. Ayan. So, ito na yung acrylic case. Actually, hindi ko na-expect na ganito siya kalaki. Pero ako yung nagbigay nung dimensions niya. So, ayun nga guys, I got this from Acrylic X Anime by Warren. So, noong August 2020 lang sila nag-start. Pero, marami na silang customers. Actually, yun nga, last week lang ako nag-start makipag-coordinate sa kanila and ayun, nakakagulat na ang bilis niya nagawa. And nakita ko dun sa mga previews na sinend sa akin sa Messenger na pulido talaga yung pagkakagawa nitong acrylic case. So, let's see. Let's unwrap na yung item. Okay guys, ito na siya. So, na-unwrap na natin at mapapansin nyo, butas yung ilalim niya. Kasi, meron pa siyang base na naka-separate. So, yun naman ang ating i-unwrap ngayon. Okay guys, ito na yung base. Naaninag na rin pala yung letters. So, yung mga fans dyan, for sure alam na kung para saan tong base na to. So, meron pa siyang, kita nyo yung nandun sa dulo, meron pa tayong ikakabit dyan. Kasi nga, hindi lang to simpleng base. So, i-unwrap na rin natin. Yan, ito na siya guys. Wow! Grabe! So, meron siyang remote kasi RGB yung lights niya. Pwedeng white lang. Ayan. Then, let's try blue. Pwede din. How about green? Nice! And red. Yan, so, ano yan? Anong logo yan? So, it's from My Hero Academia. So, ito yung logo ng UA High School or yung Hero School nila. So, yes, para to sa Kotobukiya Artifacts J figures ko. Yan, dito ko na sila i-display kasi wala nang space yung aking glass cabinet dahil sobrang dami ng Nendoroids dito.
Ayan. So, red is for Katsuki Bakugo. Green is for Midoriya. Blue is for Todoroki Shoto. And white kay All Might. Very nice. So, marami pa yung colors. Iba-iba talaga. RGB. Okay, lagay na natin yung buong case tsaka yung mga scaled figures natin. Grabe guys, saktong-sakto. Kala mo pinahiram ko sa kanya yung mga figures ko. Nice. Grabe, ang ganda. Wala akong masabi guys. Grabe. Very nice. Oh, Sir Warren, thank you so much. Ang ganda. Ang ganda ng acrylic case. Very nice talaga. Ano ba yung RGB nito? Auto. Ayan. Grabe, ang ganda niya guys. Okay guys, so ito pa yung isa sa mga i-unbox natin. Bale, Christmas gift to ni Casey. Thank you mahal ko for this gift. So, galing tong Funk's Toy. So, ano sila? Toy Hunter from Japan. Bale, nagla-live hunt sila. And from time to time, nanonood ako ng mga live hunt nila. So, bigla ko itong nakita. Fan kasi ako ng Psycho Pass na anime. Ang tawag dito ay Dominator. Ayan. So, isa to sa mga gamit nila sa pag-enforce ng mga latent criminals. Ayan. So, unbox na natin guys. And guys, so meron siyang sounds at kailangan siya ng battery. Lagyan natin.
Yan siya guys, tingnan natin kung may sounds pa rin siya. Kasi alam ko mga 5 years ago na yata ito na-release. Let's see kung it's working pa. Wow. Taray. Very nice. Thank you so much, Funk's Toy, for this toy. I hope you guys enjoyed this video, and please do follow Funk's Toy in Facebook kung gusto niyo magpahunt ng items sa Japan. And of course, Acrylic X Anime by Warren kung gusto niyo rin magpa-customize ng any acrylic items. So that's it guys. That's it for now. If you love this video, don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. See ya!